So what's up madlang people, this is Kuya Renz and welcome back to my channel. So ngayon guys, ay tinuturo ko na sa inyo sa noong vlog ko yung paano mag-apply sa monetization by cellphone ng gamit. So ngayon, ay ituturo ko naman sa inyo guys kung paano maglagay ng dollar sign sa ating YouTube videos. So at sana guys, sa videos na ito ay may nakatulong ako sa inyo guys kung paano maglagay or put ng dollar sign sa ating videos para sa mga super chatters and super stickers. So I hope na enjoy kayo at may nalalaman kayo kung paano gawin. So keep watching guys, especially sa monetization, kung sino po yung na-monetize na, especially po ay sana ay may natutunan kayo ngayon sa vlog na to at sana ay nakatulong ako sa inyo. Kung sino po yung hindi na monetize at ang motivate ko lang is patuloy lang tayo guys, hindi para monetize kasi alam nyo guys kung bakit ako na monetize, dahil ako lang guys is porsige talaga ako ng upload ng video. Tapos ayun guys, dahil sa porsige ko na upload ng video, may nakahanap sa akin na maganda no yung content ko kasi nakapapasaya daw ako sa ibang tao, kaya may may tumulong sa aking watch hours. Pero kung may tutulong talaga sa inyo guys ng watch hours, is ako rin ay ginawa ko rin paraan kung paano din aangat yung watch hours natin. So yung nakaraang vlog ko, tingnan nyo guys kung paano aangat yung watch hours natin. So kung sino po yung maliit pa na bahay, yung nagsisimula pa lang, patuloy mo lang yan kapatid. Yes, nandyan ang Panginoon talaga. Before makuha natin yung inaasam talaga natin, ay may mga challenge talaga sa ating buhay na darating. Kaya yung Panginoon talaga guys, hindi siya magbibigay ng yung Panginoon na hindi siya nagbibigay ng walang solusyon. Meron talagang solusyon ang problema natin. Kaya fighting lang sa ating YouTube channel. Dahil pinasok natin tong pag-YT, it means kaya natin to guys. So keep watching this video guys kung paano maglagay ng dollar sign sa ating YouTube channel. So ayan guys, sa dollar sign natin, doon sa ibabaw, ayan, doon sa ibabaw, sa katabi ng overview may supers. Ayan, i-click ito yung supers, tapos i-click ito yung na blue, next. Ayan yung nalabas. Yan yung mga rule ni Lolo. Binasa ko na yan. Basahin nyo yung mga rule ni Lolo guys before tayo mag-accept sa ating rule. Ayan, pagkatapos dyan, i-scroll natin hanggang sa ibaba. Yung rule, ang taas kasi yan guys. Kaya yung mga may miscellaneous dyan. Tapos guys, ayan, my name dyan. Full name nyo. I-type yung full name nyo. Ayan, yung name ko, nilagay ko na. Ayan. I-type pa si Erenio Hinampas. Erenio B. Hinampas. Yung full name ko talaga. Ni-required talaga yan guys kasi alam nyo na. Next tayo dyan is sa binalik ko pa, grabe. Next tayo dyan is sa email natin, email address. Natagalan ako dyan guys kasi akala ko complete na ng email address ko, pero kulang pa pala ng .com. Ayan, sabi ko sa sarili ko, bakit red? Tinatype ko talaga Renz. Bakit red? Yun pala guys, kulang pala ng .com. Ano ba yan, oy? Sabi ko sa sarili ko, bakit red? Kulang pala ng .com guys. Na-realize ko na kulang pala ng .com. Natagalan ako dyan guys kasi kulang ng .com. Tapos delete ko na naman. Tapos nag-type ako ng lugar ko na Bulilis, Ubay, Bohol. Pero tatawa talaga ako guys. So ayan guys, inulit ko pa rin guys. Ayan. Na-realize ko na may .com pa pala sa ating Gmail. Nakalimutan ko, pasensya na. Kaya natagalan tayo sa sign sa niya. Ayan, may .com pala. Ayan. May .com pala. Ayan, nilagay ko ng .com. Ayan. Tapos nag-blue na siya. Tapos guys, may dyan guys. 3 kasi yung fill-upan natin dyan. So, sa pangatlo ay may, kung saan kayo nagtatrabaho, ilagay nyo dyan. Kung wala kayong trabaho dyan, lagyan lang ninyo ng nan.
Kung wala kayong mga trabaho dyan, lagyan lang ninyo ng NaN. Kung may trabaho kayo or office, yung mga company ninyo, isalin nyo dyan, ilagay nyo dyan sa company ninyo o sa work ninyo. Pagkatapos dyan, ayan, nilagyan ko na ng NaN kasi wala akong work. Kasi andito lang ako sa bahay. Nag-type ako ng NaN. Ayan, nag-blue na. Tapos, pagkatapos dyan guys, i-accept natin yung nakalagay. Ayan, click ito yung accept. Tapos, yan ang lalabas. Nag-antay tayo. Ayan, sa ibabaw naka-blue na. Ayan, naka-blue na natin yung super chatters and super stickers. So yun guys, naturo ko na ninyo guys kung paano maglagay ng $sign sa ating YouTube channel na Super Chatter at Super Stickers. So I hope guys ay may natutunan kayo at may ano kayo kung paano gawin yan. So maraming salamat guys sa pagsusuporta sa aking vlog. Viewers, supporters, maraming salamat. Sponsors at mga kababayan ko na mga vlogger, Bisaya vlogger, maraming salamat. At yun lang po guys, I hope ay nakuha ninyo guys kung paano maglagay ng super sticker, super sticker at super chatter at kung paano maglagay ng dollar sign sa ating video. So yun lang po guys at maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam guys!